Kwentong Bayan Bago tayo magsimula, gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng bumili ng banahaw necklace at pasensya na sa mga naubusan. Talagang mabilis na out of stock yung necklace natin kasi karamihan ay nag-advance order sa Facebook page. Ang restock natin ay tatagal siguro ng isa o hanggang dalawang linggo dahil kailangan pa namin pumunta sa Mount Banahaw para kumuha ng tubig. Sa ngayon, ang available natin ay spiritual bracelet, kandili for good luck at ang isa pang spiritual bracelet, gunita for good health. Nasa comment section ang link para mako-order. Update ko kayo sa paparating uli ng mga stocks dito sa ating YouTube. Salamat. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating kabayan na itago na lang natin sa pangalang Tagoy. Taong 2000, Quezon Province. Maagang nawala ng ina si Tagoy. Ang ama na lang na si Tatay Jun ang nagtaguyod sa kanya hanggang sa makapagtapos ng pag-aaral. Sa edad na dalawangput isa, Nakapasok na si Tagoy sa malaking kumpanya kung saan nagumpisang magbago ang buhay nilang mag-ama. Maganda ang pasahod. Nakabili sila ng bahay at lote. Anak, ang laki naman yata ng bahay na nabili mo. Eh, dalawa lang naman tayo dito eh. Kung ako yung tatanungin, ngayon pa lang pwede ka na mag-asawa, saka syempre. Para, mabigyan mo ako ng apo. Pero hindi bali anak ano? Maraming salamat ha. Wika ni Tatay Jun. Naku tay, yun nga din saan ang ipapaalam ko sa'yo. Dadalhin ko dito si Carla kapag may oras. Ipapakilala ko sa'yo. Sana tay magustuhan mo siya no? Siya po yung gusto kong mapangasawa eh. Pero tay, saka na po natin alalahanin yan. Wala pa masyadong tao dito no? napakatahimik ng buong lugar? Wika ni Tagoy. Kita mo yan kung hindi ko pa sasabihin, hindi ko pa malalaman. Bueno, maganda ako ng mga iluluto para naman maging espesyal ang pagdala mo sa kanya dito. Ako na din mismo magluluto para sa kanya. Meron naman siguro mga bahay dito anak, medyo malayo nga lang. Nga pala, may malaking puno ng akasya dyan sa kanto malapit sa pader natin. Abay, magtawag ka nga na magpuputol. Ipapalinis ko na din yung lugar natin sa likuran para syempre, maayos ang makikita ng magiging manugang ko. At saka para mabawasan yung kakaibang nararamdaman ko dito anak. Uwi ka ni Tatay June. Malaki ang pasasalamat ng binata sa lahat ng bagay, kaagapay niya ang ama. Maagamang nawala ang ina pero hindi ito naging hadlang. Upang magkaroon ng espasyo sa pagkatao niya. Napuna naman ni Tatay Jun ang lahat ng obligasyon. Kinabukasan. Kagad namang nagtawag si Tagoy ng kaibigan para magpahanap ng tagatabas at putol ng mga puno. Pumunta sa lugar si Dodong at Natoy ayon dito. Magaling at maglinis magtrabaho ang dalawa. Hindi naman nagdalawang isip si Tagoy na tanggapin ang dalawang trabador. Maaga pa lang, naghanda na ang ama ng agahan. Dahil papasok na sa trabaho si Tagoy, inabisuhan niya ang ama sa lahat. Wala namang problema sa bagay na iyon. Samantalang nagagalak naman ng ama dahil sa mabilis na aksyon ni Tagoy. Tay, baka hindi ko na mahintay yung mga magpuputol ah. Kayo na po muna ang bahala. Mahuli po ako sa trabaho eh. Pero hayaan niyo po. Aagahan ko na lang yung uwi mamaya. Wi ka ni Tagoy. Walang problema anak, kaya ko na to. Saka dalawa naman yung pinadala, di ba? Nga pala, Napapansin ko, ilang araw nang mapanghi. Lalo na doon sa bandang kanto sa likod ng bahay. May napapansin din akong mga kalat sa beranda. Eh lumabas ka ba kagabi? Abay may mga nakaumpok na buto'y Hindi kaya may nakapasok na ligaw na hayop dito. Mag-iisang buwan pa lang tayo pero iba talaga yung nararamdaman ko. Wika ni Tatay Jun Ayang ka na naman tay. Wag po kayo mag-alala. Eh napadasalan ko na po tong bahay bago tayo lumipat eh. Kung ano man po yung mga nakikita nyo, eh hindi ko din po mapapaliwanag. Hindi ko din naman pinapansin yan eh. Wala rin po ako na aamoy. Ang mas maganda siguro, utusan nyo na lang po yung mga maglilinis. Patignan nyo po ng maigi yung buong lugar, baka may naligaw na hayop eh. At saka, Huwag po mag-isip ng kung ano-ano, tay. Papuntayin mo dito si na Erwin o di kaya yung mga kapatid niya para may kasama ka. Wika ni Tagoy. Sumang-ayo naman ng ama. Baka may naligaw nga lang na hayop. Lalo pat napakalaki ng puno ng akasya. Wala siyang balak na ipatanggal ang puno. Bagkus ipapatabas lang ang mga sanga ilang sandali lang matapos makalis ng anak. Dumating na din ang mga tagalinis. Meron silang dalang mga kagamitan. Inalalayan niya ang mga ito at sinabi na din ang mga gustong palinisan. Ah, uh, amo. Itong puno ng akasya, tatanggalan ng sanga. Eh, parang may kakaiba po eh. Saka, bakit napakapanghe? Grabe, hindi man lang ito tinanggal nung gumawa ng bahay. Kung sa bagay maganda namang tignan at saka para hindi mainit sa parteng to, ano, pwedeng tambayan. Uwi ka ni Dudong. Oh, siguro pare, unahin na muna natin yung mga damo. Mamaya na natin tirahin yung puno. Pero maiba lang ako, amo. Matagal na po ba kayo rito? Nakakatakot yung puno na yan oh. Kakaiba yung mga sangay. Hindi kagaya ng ibang mga puno ng akasya na napunta namin. ba? Diba? Iba yung pakiramdam dito, Dudong. Uwi ka ni Natoy. Baka maganda lang ang lupa kaya mayabong. Tignan mo nga ang mga damo, ang lalago din eh. At saka, dahil siguro sa hayop na nagkakalat dito sa kadumudumi. Kaya ganyan yung amoy. Pero alam ko kasi nakakatulong yan sa paglago. Tugo ni Dudong. Nagtawanan pa ang dalawa. Inulit muli ng matanda ang kailangan nilang matapos ng araw na yun. Ayon kay Tatay Jun, darating ang mapapangasawa ng anak kaya kinakailangang maayos at malinis ang paligid lalo na ang kantong iyon. Habang nagsasalita si Tatay Jun, bigla siyang nakarinig ng pag-ubo sa paligid. Napalingon naman ang mga ito kung meron pa silang ibang kasama. Napakunot ang noo ni Tatay Jun. Nakarap ang dalawa sa kanya. Wala din namang ibang tao o kalapit na bahay sa paligid napatingala pa ito sa puno na tila doon nang gagaling ang narinig. Ah, narinig po ba yun? Tunog na sa mida o hindi kaya nabulunan? Natoy, di ba may alam ka sa mga ganito? Yung pagpatpat, eh tignan muna natin. Wika ni Dudong. Patpat, -pat. Yun yung ginagawa ng mga albularyo, di ba? Manggagamot ka ba, Natoy? Eh? Ah, sige nga. Kung pwede, pakitignan muna para na rin sa kaligtasan ng bawat isa sa atin. Kung ang anak ko lang, hindi siya naniniwala sa mga ganyang nilalang eh. Wika ni Tatay Jun. May konting kaalaman lang po. Si Tatay talaga manggagamot. Hindi ako sigurado sa gagawin eh. Kasi may mga tao pong likas na may kakayahan sa ganyan. Kumbaga yung bukas yung ikatlong mata, yung nakakakita talaga. Yung iba naman, malakas ang pakiramdam. Meron ding iba na gustong pakitaan ng elemento o nilalang. Pero sige po, subukan po nating patpatin. Togo ni Natoy. Natuwa naman ang matanda. Ayon sa kanya wala namang mawawala kung susubukan Dagdag pa ni Tatay Jun. Mainam ng sigurado kaysa pabayaan na lang na lumala ang problema. Sa mga hindi nakakaalam, ang patpat madalas ginagawa ng mga albularyo upang tignan ng paligid. Meron itong kasamang mga orasyon. Apare, dalian mo lang ah. Kailangan nating matapos ito ngayong umaga eh. Meron pa tayong nakalinya mamayang hapon. Hindi tayo pwedeng pumalya. Wika ni Dudong Mabilis lang to pre, ganito. Pumunta ka muna sa gilid. Pagbalik mo tapos na ako. Pag nakita mong itinaas ko ang kamay ko, ibig sabihin nun ayos na. Pwede ka na magumpisa. Tugon ni Natoy. Basta pare, siguraduhin mo lang ah. Nako, kapag nagkamali ka talaga, pareho tayong malalagot. Wika ni Dudong Pumasok muna ng tahanan si Tatay Jun at hinayaan ang dalawa. Kampante naman siyang alam ng mga ito ang ginagawa. Samantala, nagumpisa ng magpatpat si Natoy. Nung una wala naman itong naramdamang kakaiba. Pero habang nahakbang palapit sa puno ng akasya, doon palang bumigat ang presensya. Nararamdaman niya na may mali sa ginagawa. Akmang tatalikod na sana. Biglang may bumuga ng usok. Naubo pa si Natoy dahil sa nakita at napatigil. Habang nakatingin sa taas ng puno ng akasya. O ano pare, ayos ka lang ba? Ay parang nakatayo ka lang ah. Ano na? Tanong ni Dudong. Nakita ni Dudong na nakataas na ang kamay ng kaibigan. Indikasyon na tapos na si Natoy sa ginagawa. Kinuha na ni Dudong ang gamit at nagumpisang magtabas ng damo. Subalit wala siyang kaalam-alam na hindi pa tapos ang kaibigan. Wala naman itong itinaas dahil abala ito sa ginagawang pagpatpat. Ilang sandali pa ang lumipas. Nagulat si Natoy nang magbagsakan ang mga sanga. Napasigaw pa ito nang makitang nagpuputol na si Dudong. Napabuntong-hininga si Natoy. Nagtataka kung bakit kumilos na ang kaibigan samantalang hindi pa siya nagbibigay ng hudyat. Lalapitan na sana niya ang kasama pero biglang may humawak sa balikat niya. Ano ang ginawa niyo? Bakit niyo sinira ang tahanan ko? Mga lapastangan, pagbabayaran niyo ang ginawa niyo. Wika ng elemento. Sino ka? Dudong! Dudong, tulungan mo ako, Dudong! nang lingunin ni Natoy ang kasama. nalaki mga mata niya nang makita na may papalapit ding elemento kay Dudong. Pero sa isang kisap mata, bigla itong nawala. Napabuntong hininga si Natoy at inisip na baka namamalik mata lang. Ilang sandali pa lumapit siya kay Dudong. Tinanong kung bakit siya nagumpisa. umpisa Pare, bumaba ka nga muna dyan. Hindi pa ako tapos eh. Ang sabi ko sa'yo, hintayin mo ako magtaas ng kamay. Ano ba yan? Uwi ka ni Natoy. Eh. eh bakit hindi pa ba? Kumaway ka pa nga eh. Tinaas mo yung kamay mo. Eh akala ko nagbigay ka na ng hudyat. Hayaan mo na pare. Wala naman yatang kakaiba dito eh. Tignan mo nga oh. Mabilis lang naman tanggalin ang mga sanga. Halika na, hayaan mo na yan. Wala nang nagawa pa si Natoy. Alam niyang totoo ang mga nakita. Pero pilit na kinukumbinse ang sarili na guni-guni lang ang lahat. Ayaw man niyang baliwalain. Pero mas nangibabaw sa kanya na matapos ang trabahong naiatang sa kanila. Maya-maya pa tumulong na din si Natoy sa kaibigan. Pero mapapansin ang pagkabalisa tila may nararamdaman itong sakit sa katawan. Hindi niya na masyadong binigyan ng pansin at nagpatuloy na lang sa ginagawa. Mabilis nilang nalinis ang lugar dahil sa makabagong kagamitan na pagputol ng mga puno. Bago magtanghali, tapos na ang dalawa sa paglilinis. Ilang sandali pa lumabas na ng tahanan si Tatay Jun. May dalang pagkain at pangbayad sa serbisyo ng dalawa. Sa kabilang banda, napansin niya ang kakaibang presensya kay Natoy. Maraming salamat ha. Maliwalas na yung paligid. Ah Natoy, ayos ka lang ba? Parang masama yata ang pakiramdam mo ha? Tanong ni Tatay Jun. Eh bigla pong nanikip yung dibdib ko. Hindi na muna ako didiretso sa kabila ah. Uwi na muna ako. Parang hindi ko na kayang magtrabaho ngayon eh. Uwi ka ni Natoy. Ah ganun ba? Eh hatid na lang muna kaya kita. Baka nagugutong ka lang. Nga po pala amo, ginilid po namin yung mga sanga. Pwede niyo po yung gamiting panggatong. Yung mga dahon naman po, pwede niyong sigaan wika ni Dudong. Ah nga po pala, hindi ko natapos yung pagpatpat. Kung sakali pong magkaroon ng problema, abisuhan nyo lang po kami kagad. Amo, mag-iingat po kayo dito ha. Ah. Muling wika ni Natoy. Samang aya naman ang matanda. Matapos magberyenda, kagad nang nagpaalam ang dalawa kailangan ng makawin ni Natoy dahil ayon sa kanya. Mas lumalala ang nararamdaman. Nagtataka si Tatay Jun. Iniisip kung ano ang nangyari kay Natoy. Pero ganun pa Kung ano man ang nasa lugar, pinanalangin niyang hindi ito magbigay ng problema. Pagsapit ng hapon, dumating si Tagoy kasama ang nobyang si Carla namangha ang dalaga sa ganda ng lugar. Pero pagpasok pa lang ng bakuran bigla itong napatras. Nanlaki mga mata. Nakatingin lang sa tapat ng pintuan. Ayos ka lang ba? Tara, nagantay si tatay sa loob oh. Wika ni Tagoy. Uh, may... U umuwi na lang tayo, Tagoy. Uuwi na ako. Tugo ni Carla. Nagtataka ang binata. Bigla na lang umalis ang nobya. Sumigaw pa ito na tila takot na takot. Nagmamadali namang sumunod si Tagoy. Magtatanong pa sana ang binata. Pero naabutan niya si Carla na walang malay. Nagmamadali niya itong binuhat at pinasok sa loob ng tahanan wala siyang kaalam-alam sa mga nangyari. Ano bang, Tagoy? Bakit ganyan? Nakainom ba yan? Anong nangyari sa nobya mo? Tanong ng ama. Hindi ko po alam, Tay. Bigla na lang pong nawalan ng malay. Papasok dapat siya kanina. Tapos sumigaw parang may nakita na kung ano eh. Tugon ni Tagoy. Habang nagpapaliwanag, Napaisip ito kung bakit tatlo ang aninong nakapaligid sa dalaga. Gayong dalawa lang sila ng ama ang naroon. Tinignan pa niya ang paligid para masigurado kung ano ba talaga ang nangyayari. Tay, tay, tignan niyo po oh. Nakikita niyo po ba yan? Magsasalita pa sana si Tatay June pero bigla na lang may kumatok sa pintuan. Nagkatinginan pa ang dalawa. Napaisip naman si Tatay Jun kung sino ang panauhin. Gayong wala naman silang inaasahang bisita ng gabing iyon. Sumisigaw pa ito na tila gustong sirain ang pintuan. Teka, teka, daan, daan naman, sandali lang. Sino ba yung nasa labas? Tanong ni Tatay Jun. Buksan mo yung pintuan. Dalian mo. Dumadami sila. Wika ng taong nasa labas. Kahit nagtataka. Binuksan ni Tatay Jun ang pintuan at bumungad sa kanya ang lalaking may tali sa ulo. Kakaiba ang suot at may dalang pausok. Nagmamadali naman itong pumasok dahil ayon sa kanya. Napapalibutan na ng mga elemento ang buong tahanan. Nagpakilala ang matanda sa pangalang Tataisko. Ayon dito. Napasugod siya dahil sa kalagayan ng anak na sinatoy. Dagdag pa niya. Kasalukuyang nasa kritikal na kondisyon ng anak dahil sa nangyari nagkamali kayo sa paggambala sa kanila. Winasak niyo pa ang tahanan. Tumingin kayo sa paligid. Hindi niyo ba sila nakikita? Ilang sandali lang. Gaganti sila kung hindi tayo gagawa ng paraan. Wika ni Tata Isko. Ikaw pala ang sinabi ni Natoy na manggagamot. Ano po bang kailangan nating gawin? Kahit yung nobya ng anak ko, bigla na lang pong nawalan ng malay. Tugo ni Tatay Jun. Nilapita ni Tatay Isko ang kinaroroonan ng dalaga. Sinuri ito. Nakakasigurado siya na gawa din ito ng elementong naninirahan sa puno ng akasya. Nag-usal si Tatay Isko ng proteksyon hindi lang sa kanya, kundi maging sa buong bahay nangingi ito ng karagdagang uling para sa pausok na malapit ng mawala ng apoy. Pinahawakan niya ito kay Tatay Jun. Inilabas mula sa maliit na bulsa ang piraso ng kahoy. Pinarapiraso at inilagay sa pausok. Ilang sandali pa lumabas ito hawak lang ang pausok. Inabisuan niya ang mag-ama na wag susunod. Iikutin niya ang buong tahanan habang naglalakad. Sinasalubong siya ng mga kakaibang elemento na tila galit ang itsura. Ramdam niya ang nangyayari. Ilang hakbang na lang papunta sa puno ng akasya. Biglang may humawak sa kanya. Imbis na matakot na natiling kalmado si Tata Isko, nakipag-usap sa nilalang. Nagmamakaawa siya at humingi ng dispensa sa mga nangyari. Tahimik ang lugar na to. Bigla kayong dumating at sinira ang aming tahanan. Wika ng elemento. Hindi ko man alam kung anong ang pinakanangyari. At alam kong wala ako sa lugar upang humingi ng pabor. Pero nangangako ako ako mismo ang gagawa ng paraan para maisaayos ang nasira. Pagalingin niyo lang ang anak ko. Wika ni Tata Isko. Hindi na pwedeng maibalik ang mga nasira. Lahat ng nawasak, hindi na may babalik sa dati. Mabuti na lang walang nasaktan sa nasasakupan ko. Pero kailangan namin ng agarang malilipatan. Matapos ang pag-uusap, biglang naglabasan ang iba't ibang elementong nakatera sa naputol na puno ng akasya. Meron pa sa mga ito may mga hawak na maliliit na kauri nila na tila sanggol. Pinalibutan nila si Tata Isko. Napaluhod naman ang matanda. Ayon sa kanya, ramdam niya ang hinanakit ng mga elementong nakapalibot. Kaya nangako siyang maghanap kaagad ng bago nilang malilipatan. Bitbit -bit ang pausok. Nilibot niya muli ang tahanan. Halos lahat ng mga nakatayong damo at mga kahoy sa lugar ay naputol na. Mababakas na hindi lang ang puno ng akasya ang tirahan, maging ang mga malilit na kahoy na nakapalibot sa lugar. Pumasok ang matanda sa tahanan at kinausap ang mag-ama kailangan nilang gumawa ng paraan. Hanggang sa nakaisip si Tagoy ng paraan. Papayag naman kaya sila. Mahabang panahon ang kakailanganin bago lumaki yon, anak. Saka sa ganitong oras, saan ka naman makakabili ng ganong halaman? Tanong ni Tatay Jun. Isa din po o sa rason kung bakit sila nagkaganito. Kaya ako na pong bahala kahit hating gabi. Pinilit niyang mapadala sa tahanan ang hinahanap. Ayon sa binata, kahit magbayad pa ng doble, maihatid lamang ang kailangan nito. Kaya bago maghating gabi, nagdatingan ang iba't ibang uri ng pinamili. Natuwa naman si Tata Isko nang mailatag iyon sa mismong pinagputulan ng mga sanga at puno. Alam niyang hindi nito matutumbasan ang nasira. Pero mapalitan man lang, ayos na ito para sa kanya. Inabot sila ng madaling araw sa pag-aayos. Bago pa man magliwanag, may maliit na tila ibo na dumapo sa balikat ni Tata Isko. Meron itong dalang maliit na tuyong sanga. Napangiti naman ang bagya ang albularyo. Alam niyang tinanggap ng mga elemento ang ginawa nila. Ang tuyong sangang ito. Nilagay niya muli sa pausok at pinaamoy sa dalaga. Nagdasal pa ito ng pasasalamat ng makitang maayos na si Carla. Nakangiti naman itong binati ni Tatay Jun at Tagoy. Matapos ang tagpong iyon. Umuwi na rin kagad si Tata Isko Ayon dito, kailangan pa niyang gamutin ng anak. Bago tuluyang lisanin ng lugar, nagbilin ito na alagaan ang mga inayos nila. Pwede ring palaging mag-alay sa mga ito. Sumang-ayo naman ang mag-ama at nagpasalamat kay Tata Isko. Hindi man lubos na maunawaan ang mga nangyari. Pero para sa kanila, kahit moderno na ang panahon, meron pa rin nabubuhay sa ating mundo na hindi nakikita ng ating mga mata. Meron tayong kasama, hindi lang tao, kung hindi mga elemento at espiritu. Hindi lang mga tao ang naninirahan sa mundo. Hindi lang mga hayop may mga nilalang at elemento na hindi nakikita ng ating mga mata. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating kabayan na itago na lang natin sa pangalang Lido. Taong 1996 probinsya ng Surigao. Dalawang linggo pa lamang ang nakakalipas magmula ng manirahan ang pamilya ni Lido sa lugar. Nais nilang makaiwas sa gulo sa syudad. Sa estado din ng punsong anak, kinakailangan itong mailayo sa anumang uri ng polusyon dahil lumalala ang hika nito. Maswerte naman dahil may naiwang tahanan doon ang mga magulang. Hindi na mahihirapan ang pamilya sa paghahanap ng bagong matutuluyan. Sa unang mga araw na naroon, masasabing maayos naman ang lugar dahil napakatahimik at halos lahat ng kapitbahay ay marunong makisama. Noong bagong lipat pa lamang ang pamilya, hindi nagdadalawang isip ang mga kapitbahay na tulungan ang mga ito, lalo na sa pag-aayos ng mga gamit. Sa katunayan, may mga nagpahiram pa sa kanila ng mga kagamitan, gaya ng martilyo na nagamit niya sa pagkukumpuni ng ibang aparador. Dahil sa kabaitang pinapakita ng mga tao, Nangako si Lido sa sarili na ganun din ang ibabalik niya sa mga ito. Ayon sa kanya, sa bilis ng pag-ikot ng mundo at puro pera na lang ang nasa isipan ng mga tao, maswerte siya na walang hinihingi ang mga ito sa kanya. Samantala, hindi naman siksikan ang mga tahanan sa lugar. Sa kada lupang kinatitirikan ng bahay, Meron silang sariling bakura na pwedeng pagtaniman ng mga halaman. Ayon kay Lido, halos lahat ng tahanan ay donasyon ng dating gobernador sa lugar. Napakasariwa ng hangin dahil sa dami ng punong nakatanim. Isa pa sa kinatuwa ni Lido ang pagkakaroon ng sari-sariling poso na pinagkukunan ng preskong tubig. Isang araw, Alasing 5 pa lamang ng umaga na ang asawa ni Lido na si Pida. Nabanlawan na ang kagaming nakusot na mga damit. Dahil tulog pa naman ang tatlong anak. Tinulungan na ni Lido ang asawa. Siya ang tagabomba. Habang ang asawa naman ang tagabanlaw. Hindi pa man nakakalipas ang ilang oras magmula ng maglaba ang mag-asawa. Natigil si Lido nang makita ang matandang lalaki na nakaupo malapit sa bakuran. Kagad itong nilapitan at naitanong kung ano ang maitutulong. Nagpasintabi at nagwika naman ang matanda kung pwede ba siyang makahingi ng tubig. Dahil gusgusin ang itsura ng matanda, halata din sa mukha nito ang gutom. Pinapasok ni Lido ang matanda at binigyan ng maiinom. Nagmamadali din itong nagluto ng almusal para mapakain ng matanda. Huwag ka nang mag-abala iho. Ayos lang ako. Salamat nga pala sa tubig. Napakabuti ng puso mo. Wika ng matanda. Tumango at napangiti na lang si Lido. Pinilit niya ang matanda na manatili para makapag-almasal. Maya-maya pa, nagising na rin ang mga anak ni Lido. Isa sa mga nakagawian ng bunsong anak na si Nonoy. Nagpapakarga ito tuwing nagigising. Kaya naman na makalapit sa matanda. Hindi nagdalawang isip ang bata na yumakap dito. Pasensya na po tay. Ganyan kasi talaga yung bunsong anak namin eh. Gusto talaga yung kinakarga siya pag nagigising. Tatlong taong gulang na huyan wika ni Lido. Ngumiti naman ang matanda habang karga ang bata. maya, -maya pa, natapos na sa ginagawa si Lido. Magkasabay na silang nag-almusal kasama ang pamilya. Habang nag-uusap, doon lang nagpakilala ang matanda sa pangalang Buyong. Matagal na panahon na itong walang pamilya dahil nasa ibang lugar na lahat naninirahan. Pagtitinda na lang ng kung anong bagay ang kinabubuhay ng matanda. Nang tanungin naman ni Pida kung ano ang tinitinda nito, hindi naman tumugon si Mang Buyong. Samantala, nang matapos makakain nagpaalam na ang matanda, sinabi na meron pa siyang kailangang puntahan. Masyadong natuwa ang matanda kay Nonoy kaya bago ito lumabas ng tahanan, niyakap niya ang bata. Matapos yon muli nang pinagpatuloy ng na mag-asawa ang paglalaba. Magmula ng araw na yon, hindi na muli pang bumalik sa tahanan ang matanda. Samantala sa mga araw na nagdaan nakakuha na rin ng trabaho si Lido sa palengke. Kaya kahit papano, gumaan ang araw-araw na gastusi ng pamilya. Maayos naman ang pakikitungo sa kanya ng amo. Masasabing swerte si Lido sa nakuhang trabaho. Isang araw, bandang alas tres ng hapon matapos ang trabaho, naglalakad na pa si Lido. Maya-maya pa, bigla itong nakarinig ng pagsitset. Napalingon naman si Lido. Magkahalong pagkabigla at tuwa ang naramdaman niya nang muling makita ang matandang sibuyong. Hindi kagaya ng dati na gusgusin, ngayon maayos na ang itsura at malinis ang kasuotan. Kaagad itong kinamusta ni Lido, magiliw namang tumugon ang matanda na maayos naman ang buhay. Napansin rin ni Lido ang mga boteng nasa kaharap na lamesa. Kaya natanong niya kay Tandang Boyong kung ano iyon. Ayan ah, ba? Mantika yan na pwedeng ipang prito. Gusto mo ba iho? Kumuha ka na. Libre na lang yan para sa'yo. Tinitay akong masarap yan para dyan sa dalamong isda. Wika ni Tandang Boyong. Dahil sa sinabi ng matanda, kagad namang kumuha si Lido ng Mantika. Hindi na rin nagtagal pa at nagpaalam na ito sa matanda dahil malayo pa ang lalakarin. Pagkarating sa tahanan, nang maiabot na ni Lido sa asawa ang mga pinamili, natanong naman ni Pida kung saan galing ang biniling mantika. Iba ang kulay nito sa normal na nabibili sa palengke. Imbis na kulay dilaw. Berde ang kulay nito na tila na ihahawig sa lumot. Dahil sa sinabi ng asawa, sa kalamang napansin ni Lido ang pinagkaiba. Pero pinaluto pa rin niya ang isda gamit ang bigay na langis. Ayon kay Lido, malaki naman ang tiwala niya sa matanda. Baka sariling gawa ito ni Tandang Buyong kaya kakaiba ang kulay. Samantala, nang matapos naman sa paghahanda ang asawa. Diretso nang naghapunan ang pamilya. Ganado si Nonoy sa pagkain kaya ng gabing yun. Marami itong nakain na isda. Matapos yon, wala naman kakaibang naganap sa pamilya. Matutulog na sana ang mag-ina. Bigla na lang umiyak ng napakalakas si Nonoy. Hindi naman malaman ni Lido ang gagawin. Pero ilang minuto lang bigla namang natigil sa pag-iyak ang bata. Dahil wala namang kakaiba kay Nonoy at hindi din naman ito nilalagnat. Sinawalang bahala na lang na mag-asawa ang pag-iyak ng bata. Maya-maya pa, bandang alas tres ng madaling araw. Bigla na lang nagising ang mag-asawa nang umiyak ang bunsong anak sa pagkakataong yun. Nang naitapat ni Lido ang bata sa ilaw, nakita niyang maputla na ang mukha nito. Tila wala ng dugo at patuloy sa paghahabol ng hininga. Dahil walang naitabing gamot ng mga panahong yun, minabuti na ni Lido na itakbo ito sa pinakamalapit na albularyo sa lugar. Kahit alanganin na ang oras, hindi na nagdalawang isip pa na lumabas ng tahanan. Pakiramdam nila, anumang oras malalagutan na ng hininga ang bata. Mabuti na lang. Nakilala na ni Lido ang manggagamot kaya madali siyang nakapunta sa tahanan nito. Samantala, naabutan naman na mag-asawa na abala ang albularyo. Nagdadasal ito sa altar. Kaagad namang nagpasintabi si Lido at hindi na nagdalawang isip pa ang albularyo na papasukin ang mga ito. Nang maitabi ang bata sa albularyo, kaagad hinawakan na matanda ang palad nito. Hindi talaga papaawat ang nilalang nayon. Ito na nga ba ang sinasabi ko sa mga bagong salta dito sa lugar? Hindi kayo nabalaan patungkol sa mga pag bay sa kaliwanan ng bibiktima. Ang bata ito, nagkaroon ng lagay sa katawan. Yun mismo ang dahilan sa pagkaubos ng dugo niya. Wika ng albularyo. Kaagad na pinahiga ng manggagamot ang bata at sinagawa ang ritual. Meron itong pinahid sa dibdib ng bata para hindi ito gumalaw inilabas na rin ng matanda ang bote ng itim na nangis at sapilit ang pinainom kay Nonoy. Ilang segundo lang matapos na malunok ng bata, kagad naman itong sumuka. Kasabay nito ang biglang pagkawala ng malay. Halata sa mukha ng manggagamot na maging ito. Nag-aalala kaya hindi maiwasan ni Lido na mapatanong. Pasensya ka na iho, Mukhang hindi na kinaya ng katawan ng anak mo. Tuluyan ang daobos ang dugo sa katawan niya. Nasip-sip na nang nilalang. Wika ng albularyo. Hindi pa man natatapos sa pagsasalita ang matanda. Itinakbo na ni Lido papalayo ang bata. Ayon sa kanya, itatakbo na lang niya ito sa pinakamalapit na ospital. Pero kagaya ng sinabi ng matanda, Ganon din ang pahiyag ng doktor. Wala na itong buhay dahil naubusan na ng dugo ang katawan. Maging ang mga doktor nagtataka sa sinapit ng bata. Lalo pat wala naman natamong sugat si Nonoy. Wala nang nagawa ang pamilya kundi iuwi na lang sa tahanan ang bangkay ng anak. Napakalungkot ng sinapit ng pamilya pero wala namang ibang pagpipilian kundi tanggapin at mailibing ang bangkay ng bata. Halos isang linggo na abala ang mga ito. Kahit hindi man lubusang maintindihan, inirespeto na lang ni Lido ang pagkamatay ng anak. Matapos na mailibing muling pumunta si Lido sa tahanan ng manggagamot. Alas 5 ng hapon, kung saan wala na masyadong pasyente nakapag-usap ang dalawa. Dito tuluyang nalinawan si Lido sa ibig sabihin ng manggagamot. Ayon sa kanya, isang sagay ang nangbiktima sa anak. Ito ang mga nilalang na nakatira sa minahan. Ipinagpapalit ang ginto sa dugo ng mga bata. Si Boyong ay may kapangyarihang sa kaliwa. Kaya nagagawa niyang makipagkasundo sa mga sagay siya bilang tao ang mambibiktima sa pamamagitan ng langis. Ito ang paraan para unti-unting maubos ang dugo ng biktima at dumerecho sa garapong pinag-iipunan ng matanda. Dagdag pa nito. Dati pa man gahaman na sa ginto ang matanda kaya naatim ng konsensya na pumatay. Kahit na mga inosenteng bata. Dahil sa mga narinig. Bigla namang bumalik sa alaala ni Lido ang lahat ng mga nangyari sa anak. Kasabay nito, napatanong na lang siya kung kakayanin bang matugis ang matandang sibuyong. Pwede, pero kinakailangan nating makapaghanda sa mga dapat gawin. Hindi basta ang makakalaban. Siguro sasapat na rin ang anim na buwan na paghahanda kailangan nating ipagpalagay na kapag hindi tayo nagtagumpay sa gagawin, mas lalong lalakas ang puwersa ng matanda at mas dadami ang matadamay na bata. Wika ng manggagamot. Hindi naman nakaimik si Lido. Napagtanto niyang napakatagal ng anim na buwan para sa hustisya sa anak. Matapos ang pag-uusap, umuwi na ng tahanan si Lido. Magmula nang mawala ang bunsong anak, halos wala ng ingay sa loob ng tahanan. Maging ang asawa ni Lido hindi na halos makabangon. Palagi lang itong nasa sulok at nagmumukmok. Hinayaan na lang siya ni Lido. Sinisisi niya ang sarili sa pagkawala ng bunsong anak. Dahil sa lalim ng lungkot na pinagdadaanan, lumipas ang ilang araw magmula na makausap ang manggagamot. Nagpasya si Lido na siya na lamang ang mag-isang haharap sa matandang sibuyong. Bukod sa hindi mapakali, hindi siya matatahimik hanggat hindi nakakapaghigante sa sino mang nang aapi lalo na sa sariling pamilya. Dahil dito, naisipan niyang magtanong sa mga kapitbahay kung saan matatagpuan ang tahanan ni Tandang Boyong. Maswerte naman na may isang matandang lalaki na nakapagturo kay Lido pero paulit-ulit siyang binalaan ng matanda. Huwag siyang pupunta ng basta dahil mapanganib ang matandang yun. Pero kahit ano paman ang narinig ni Lido, hindi na ito pinagtuunan pa ng pansin. Wala nang mas mahalaga pa sa kanya, kundi maipagigante ang namatay na anak. Isang bernes ng gabi, Mag-isang tinahak ni Lido ang daan papunta sa tahanan ni Tandang Buyong. Habang naglalakad, kahit papano nakakaramdam ng takot dahil sa mga narinig na babala. Samantala, dahil pamilyar na sa kanya ang dinadaanan mabilis niyang natagpuan ang tahanan na matanda. Nakatayo ito sa paanan ng bundok madali lang din nakita dahil dalawang palapag ang tahanan nito. Sa paglapit ni Lido, nakita niyang nakabukas ang pinto ng tahanan kaya direto siyang pumasok. Nagdahan-dahan naman siya nang makitang taimtim na nagdadasal ang matanda sa isang sulok. Kaharap ang isang garapang puno ng mga dugo. Nang magawi naman ang tingin ni Lido sa bandang likod ng garapa, Nakita niya ang mga nakaimbak na ginto. Ibat-ibang klase ng palamuti. Kuintas, porceras, hikaw at karamihan ay mangkok. Samantala, hindi naman nagtagal na tapos na sa ginagawa ang matanda. Pagharap nito kay Lido. Tumawa ito ng napakalakas. <laughs> Lido! Alam natin pareho kung bakit ka nandito. Pasensya na ka pala sa anak mo. Mas mahalaga lang ang ginto kesa sa mga paslit na wala namang maitutulong. <laughs> Wika ni Tandang Boyong. Dahil sa narinig, biglang nandilim ang paningin ni Lido. Bigla niyang hinugot ang itak na nasa tagiliran. Sabay tara kay Tandang Boyong bagamat nagdudugo. Wala namang nararamdamang sakit ang matanda. Diretso lang ito sa pagtawa. Sa sobrang galit na naramdaman ni Lido, ibinato niya ang itak. Ganun na lang ang pagkabigla ni Tandang Buyong. Eksakto itong tumarak sa itim na sungay na nakasabit sa pader ng tahanan. Ang pagtawa ng matanda bigla na lang nawala at napalitan ng galit. Walang pagdadalawang isip na sinugod siya ni Tandang Buyong. May buhangin na kinuha sa bulsa sabay-saboy sa mukha ni Lido. Dahil dito, napapikit na lang si Lido. Sobrang hapdi ng nararamdaman ng kaliwang mata kaya hindi na rin maiwasang mapasigaw. Napaupo na lang ito at hindi na malayan pa ang mga sumunod na nangyari. Dahil na wala na siya ng malay, tirik na ang araw. Yan ang sunod na nakita ni Lido nang imulat ang mga mata. Nagmamadali itong mapabangon nang mapansin na kahiga siya sa talahiban. Sa pagmamasid ni Lido, nasa tuktok na siya ng bundok sa taas ng mismong tahanan ni Tandang Boyong. Sa muling pagtahak ng daan pababa, bagamat nakitang nakabukas pa rin ang pintuan ng tahanan ni Tandang Buyo. Hindi na ito muli pang pumasok bagkos dumiretsyo na sa tahanan ng manggagamot. Pagkarating dito, sakto naman na wala itong pasyente kaya nailahad ni Lido ang mga nangyari. Napailing na lang ang manggagamot. Abay, napakatigas nga naman talaga ng ulo mo. Ano, Sinabihan na kitang huwag kang susugod ng basta sa matandang yon. Wala ka rin laban sa kanya. Tignan mo ang kaliwang parte ng mata mo ngayon. Yan ang magiging tanda ng minsang pagsagupa mo kay Boyong. Wika ng Albularyo Kasabay nito, iniabot ng manggagamot ang maliit na salaming hawak. Sa pagtingin ni Lido, doon lang niya napansin na pulang-pula ang mga mata. Samantala, nagwika naman ng albularyo na pupunta sila sa tahanan ng mga sagay. Para kahit papano, makita ni Lido ang tinutukoy na mga nilalang. Kagad namang sumang-ayon si Lido. Kagad naman nilang pinuntahan ang kuweba kung saan napapabalitang maraming aswang na nakatira. Pagkarating pa lang ng dalawa, nagpakawala na ng mga orasyon ng albularyo. Kasabay nito, inutusan naman niya si Lido na ipikit ang mga mata. Sa muling pagdilat ni Lido, nagulat siya nang may makita na nilalang sa isang sulok. Napakaliit lang nito at may buhok na sobrang nipis. Nakaagaw atensyon ng napakalapad at matulis nitong tenga na lagpas ulo. Napakatangos din ng ilo habang ang mga mata naman nakakakilabot na tila malahole na purong puti. Nang mga panahong yun, abala ito sa pagsipsip ng dugo na nakaimbak sa gintong garapa. Dahil sa nakita, nakaramdam naman ng kilabot si Lido. Kasabay nito, napawika din ang manggagamot na si Buyong Lang ang may kakayahan na makipag-usap dito. Pwera na lang kung gumamit ng mga orasyon ng manggagamot. Hindi naman umimik pa si Lido. Hindi nagtagal na gaya ng umuwi ang manggagamot. Samantala, nang makauwi si Lido bigla na lang niyang naramdaman ang pananakit ng kaliwang mata. Sa sobrang sakit, napaupo pa ito at pinikit ang dalawang mata. Ngunit pagmulat niya, wala na talagang naaaninag ang kaliwang mata. Dahil dito muli siyang bumalik sa albularyo. Pero ayon sa manggagamot, ito na ang ganti ni Boyong sa pagtarak ng itak sa sinasambang sungay. Tanging si Tandang Boyong lang ang makakatanggal dahil selyado ang parusa. Hindi na pinagpilitan ni Lido na magamot ito. Ayon sa kanya, titiisin na lang niya kaysa muling lumapit sa matanda. Magmula ng araw na yon, hindi na muling nakakita ang kaliwang mata ni Lido. Dahil sa mga nangyari, nagpa siya ang pamilya na lisanin ang lugar. Lalo pat may iba itong mga anak na hindi naman malayong mabiktima ng nilalang. Sa paglipas ng maraming taon, bumabalik pa rin si Lido sa probinsya ng Surigao pero para nalang dalawin ang puntod ng bunsong anak. Samantala, kahit naninirahan na sa syudad, naging pihi ka na ito sa pagpili ng gagamiting mantika. Kahit kailan, hindi niya malilimutan ang sinapit na kamatayan ng bunsong anak sa tendero ng mantika. Gwentung Bayan.